Love, pwede na ko kaonon imong iring. Si iring oy. Imong iring gud. Sama Iring. sama English anang iring deh. Oh no. Mo na akong kaonon. Nya mo kaon ka sa kung iring nga wa maniligo. Terus may problema na oy. Ako naliguon sa akong laway, akong dila. Kaunon ko na. Lain na kung taste ni mo ron, love. So, importante way pili. Paasa ng iro ni mo, love, oy. Iro na lang kay kan di na iring. Ay, iring ni mo may akong ganahan kaunon. Mao ba basin nangala ka. Sige, huwat ako dira ha. Huwat ako dira. Yay. Kaunon ko sa iring ron. Kay gana kay ikaw man sa iring ang arong panahon na. Mahala na gagawin ligo lang. Why problema na lang. Repeat after me. Just how I do Unong it. ko na iringa. Agay. Ano man eh? Iring! Ang iring ka na! Dili man ni mao iring oy. Saan ding iring? Kanang iring nga ba? Buwang ka man tingali. Tara ka na! Di iring imong gipangita. Dili kini lagi oy. Nganong ka naman niabag kay kaon na niabag. Ingon man ka akong iring. Ako maning iring. Kanang iring nga. So na kay plano din ha. Sige na makadihag duwa og scatter. Kundi scatter Emil. Pangita na itong trabaho oy. Kaya wala tayo masudan. Double scatter susus. Hapitan ako nakadakaol. Wata ka nagyaw-yaw love. Pangita na itong trabaho. Pangitag pangwarta kay watay sudan. Wata eh. Asam. Ikaw lang pangita dito eh. San? Ayaw na lang saryo. Ako na lang pangita dito trabaho. Ako na lang pangitag panudan. Puya ni mo. Asam ka? Hapit na hapon man padong namang gabi eh. Ayaw na lang saryo. Kay mangita na ko diri og trabaho. Kamo kay kada. Oh sige. 6.5 hours later. Love. Hala. Kag-grocery na maligal. Duha pa jud ka bukrid horse tagsami. Napay buwad. Sus. Tighana di kanang. Dili pa gyud na mao. Tuwa ba na hapdo sa kuha? Punan pa unta na. Sakinan pa ko. Di ba ang payat mo nun? Ba't tumaba ka ngayon? Siyempre, may sekreto dyan. Oh, ano sekreto? Dapat, kumain ka ng marami. O, di ba? Kumain ka ng marami, dapat 3 meals a day. O, diba? Oo, 3 meals a day? Kinaya mo yun? Siyempre. Ay, inahak. Manakit sa natong bisong ano. Ay. Daliman ka ng 3 meals a day? Oo nga. Oh my God, dambing. Paano mo yung kinaya? 3 meals a day, 3 lalaki sa isang araw. Raulo. Pagkain hindi lalaki. Pagkain ba meals? Hindi male. Meals. Meals? Meals. Anong problema? Kakainin ko sana ang perlas ng silangan mo. Kaya lang Ano? amoy lupang hinirang. Hay. Dapat pala nakinig ako sa lola ko noon. Bakit? Ano sinabi ng lola mo noon? Hindi ko alam. Kaya nga, dapat nakinig ako, di ba? Ano nga ang sinabi ng lola mo? Hindi ko nga alam. Bakit nga? Ano nga ang sinabi ng lola mo noon? Hindi ko nga alam. Kaya nga, dapat nakinig ako noon.